ganda. Bumili muna kami ng coffee. Ang ganda naman ng ambience dito. Kaso ang ano, tignan niyo yung ambience. Ang ganda. Tapos yung view namin noon. Ayan, we're having coffee. Pampainit sa malamig na panahon. At yan yung aming view sa harap. Ang ganda lang ng ambience dito. Hello guys, good evening. Napadaan lang kami dito sa Rara Coast. Ayan, naubos. Ay, may konti pa lang dito. Ano nga pangalan nito, be? Spoon. Spoon cheese pizza. Masarap. Saka ito namang cream pasta with seafood and seafood spicy. Salang kumain lahat niya. Ang takaw. Ito, ang sarap nito. Masarap siya. Hi guys. Ayan, so for this evening, gusto ko munang i-treat yung sarili ko, mag-relax. Diba? Dahil yun, gusto ko lang i-treat yung sarili ko, mag-relax. Kaya andito ako ngayon sa Thai massage. Ay, yes, andito ako ngayon sa Thai massage. Magpapamasahe. Ito yung pa-outfit. Ito yung outfit. Pero wala akong kasama ha, wala yan. Ito lang, isa lang. Kasi puno na yata yung mga single room for single person. Ito na yata, kaya dito na lang ako nilagay. Wala akong kasama, ako lang isa. At alam mo yung masahe sa akin ng sabing Thai. Isang Thai ang magmamasahe sa akin for tonight. May ano sila guys, may may promo sila. Isang buwan, may promo sila. Naka-discount ako ng 5,000 won. Utso nun. Yes, naka-discount ako ng utso nun dahil may promo sila for 1 month. 90 minutes ako magpapamassage. Ayun, dumating na yun. Ayun nga sa'yo. Dumating na yung magmamasahe sa akin. Let's go.